Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, nandito naman po tayo ngayon mga sir para magbigay ko ng konting tips and ideas. Yun, Ford Everest. Ford Explorer 2014. 12? 14 no? 14. Ang dami fault code. Ayan, dami fault code mga sir. Ang dami. Kung wala scanner, hindi mo malaman kung ano sira. May PCM, RCM, ang dami. Tapos napagawa na nila yung computer box. TCM unrecognized. Dami, picturean nyo kasi ang dami oh, nasa 30 ang fault code. Yan. Hindi siya naandar. Paandarin natin. Sige, picturean mo. Yan. Yan. Okay. Paandarin natin. Subukan natin ha. Push start. Naka-on, start. Nako, wala. No click, no start. On. Ayaw. Isa pa. Oh, naka-on na. Apak tayo. Apak. Ayan. Start. Nako, wala. Ayaw mandar. Punta tayo doon sa battery. Explorer, ayaw mandar. Ito, tingnan natin lahat ng fuse dito. Ayan, may test light tayo. Tingnan natin lahat ng fuse. Ito, baka may pumutok. So, baka may pumutok lang na fuse. Isa-isahin natin mga sir. Explorer to, hindi mandar. Ito yung makina. Tapos yung ECU ng may-ari, ginawa na sa Banawi. Dapat hindi abot sa ECU muna yan. Kailangan may scan muna. Scan diagnose bago malaman kung may tama rito. Buksan na natin to. Kasi nabuksan na yung ECU. Tingnan natin kung mapa-under pa natin to. Yun, na-check na natin lahat ng fuse. Tingnan natin sa loob kung mapa-under natin. Ito na. On natin susi. Push button. 1. Ayun o. Oh. Oh. Yun. Yun. Natunog na. Hiding. Hiding. Ganyan dapat. Oo, dapat. Oh, pag nawala yan, di andar. Isa pa. Yun. Naka-on na siya. Scan ulit natin. Scan ulit. Re-scan. Boom. So pagka mga ganitong sira, ayun, nabasa na yung ACM mo, audio. Pagka ganito, hindi dapat aabot sa ECU pa to. Pagka mga ganitong problema. Ngayon, iti-trace lang to, isa-isa. Punta ka dito sa scanning, dapat. Scanning, scan and diagnose, troubleshoot wirings and sensor, fuse, pinaka-basic. Fuse and relay, module. Titingnan mo yung mga socket. Ayan o. Tingnan natin kasi may mga hindi gumana dito kanina, nag-unrecognize eh. Tingnan natin kung ayun o, yung PCM buhay na o. Kanina patay ang PCM na yan. Yan ang mahalaga dapat. Kahit yung fault ko dyan umabot pa ng 50 yan, pero kung alam mo kung ano lang ang gagana dyan, mapapa-under mo. Kanina ang fault code 30, ngayon 31. Dapat yung PCM dyan at RCM, mapapagana mo, tingin ko mapapa-andar. Tingnan natin, hanapin natin yung PCM. Nag-recognize man. Ayan, PCM oh. PCM. Oh. Naka-okay. Kanina wala. Ngayon, okay na siya. Ibig sabihin, tingin ko, baka kaya natin paandarin. Andarin natin. Subukan lang. Apak susi. Start. Apak preno. Start. Wala. Hindi kayo lobat. Ulit. Ayaw pumalo. Ulitin natin. Isa pa. Preno. Ayaw pa rin. So may kulang pa sa harap. Tingnan natin. Oo. Yun, ito na. I-check na natin. Tingnan natin dito sa loob. Ayan. Ayos naman lahat. Yung mga fuse. Pasok na tayo dito. Scan natin, scan. Yan, naka-on. Oo. Re-scan. Oo. Oo, kaya nga. Yun, naka-on na. Naka-check engine. Scan natin.
31 yung fault code, ang dami. Yan. Pero tingnan natin yung PCM tsaka RCM kung talaga kasi dito yung PCM, yan oh. PCM. Okay. Tapos yung back. PCM yan, dalawa. Yun yung TCM, okay na. Kanina kasi unrecognized. Yung unrecognized na yan, patitinuin din natin yan lahat. So ngayon, napagawa na nila yung ECU, pero hindi pa rin umandar. Ang tiningnan natin, scan. Kailangan may scanner. Pag wala scanner, hindi kaya. Hindi mahirap pulaan. Yung sira ngayon, paandarin na natin. Subukan natin. 31 ang fault code, pero subukan natin paandarin kung mapapaandar. O, pwede mag-clear muna tayo pala muna. Clear muna kung ilan yung matitira. Yan, clear natin. Yung matitira niyan, yun yung pinakamatitigas na fault code. Yung pinakamatitigas na fault code, yun yung ito troubleshoot by sensor o by wire o electronics. Yun, ito ay Ford Explorer na 2014. Automatic, gasolina to, gasolina, hindi umaandar. No click, no crank, no start. Yan. 0 volt na siya. Oh. 0 na, hindi TC. Ngayon, para malaman natin na clear talaga, paandarin natin. Start. Ayaw mandar kanina. Yun, umandar na. 1 click. Revolution natin. Ayun. Ayun, maandar na. Ayun na. Naandar na mga sir. Ayun. Ngayon, re-scan natin ulit yan mamaya. Ayun. Pagkatapos sa isang buwan, napaandar na. Ayan, oh. No click, no crank. Nirepair ang ECU, wala pa rin nangyari. Yan, nirepair, hindi pa rin umandar. Ayan, ngayon umandar na siya. Hindi na kita yun, no? Alternator. Yan, umandar na. Tingnan natin. Read. Magbasa ulit tayo ng fault code. Fault code sa scanner. Off muna natin to. Babasahan ulit natin kung may fault code. Off natin. Yan, nag-off. On. Yan. On tayo. Ang palatandaan dito para mapa-start, yung tunog na yan. Pag ganyan hindi natunog, mahirap siya paandarin. Maaari, hindi. Siguro hindi nga mapaandar. Yan o, may tunog siya. Yan, re-scan natin. Kung sino yung fault code na bumalik, yun yung pinakamalalim. Yun yung ito troubleshoot. Yan na. May fault code nga siya, yan o. BDY, body control module, isang piraso lang. Kanina 30, naging 31. Ayan. So far siya ngayon nagiging okay na lahat. Yan, kung makita nyo, okay na lahat, napaandar natin, no? Dadalawa, may isa pa, oh. Heating, ventilation. Yan. Ay, salamat. Nakuha sa tsamba. After 1 month na maghihintay, na-repair ang ECU, hindi pa rin umandar. So hindi kasi aabot to sa ECU pagka mga Explorer. Mga Everest kadalasan, ano yan, aabot yan sa ECU. Eto na siya. May BCM isa, steering column, control module isa, tapos isang heating, ventilation. Tatlo na lang fault code. Hard fault, tatlo. Okay na lahat. Opo. Start na natin ulit. Start. Yun, umandar na ulit. Narinig na ulit na may-ari, umandar. Okay. Mapapandar na kaya yun? Opo, mapapatakbo na yan. Reverse. Yun. Neutral. Drive. Umandar na. Yun. Neutral. Reverse. Park. Alright, nakuha na ni automatic. Dito yan sa Taguig. Okay na. Ayos. Problema ng sasakyan nyo, di ba ni-repair ang ECU? Ito, yan, nilagay dito. Yan o. Nilipat ko yan. Dito kasi pag tiningnan nyo, walang nakalagay na contact sa loob. Ayan o. Walang contact. Dito ang contact. May nagbunot ng fuse nito, maring hindi nabalik or nilipat. Siguro. Baka nung naggawa ng ECU nilipat. Banawi, o baka nalipat. Yun, nasira niya. Yun, excited yung may-ari. Paandarin na lang daw. Paandarin natin. On. Start. Boom. Yun, 1 click.
Rep. Oho, usok sa puwet. Oh, meron na. Ano to? Ilaw. Hazard. Tuk tuk. Ba't ayaw? Ayaw man. Ayun, gumana. Tapos headlight. Ito yung headlight, headlight. Tapos aircon, siyempre, aircon natin. Ito ang wala, oh. Defroster. Pa-aircon natin. AC. Dati baka mag-overheat. Yan, meron. Ayan. Ayos lahat. Alright. Ayos, meron. Yan natin dito. May pan nga, oh. Ayun, kompleto, oh. Naandar. Ayun, may pan. Ayun, naandar. Okay. Ayos na. Umandar din sa wakas. Kayo na lang daw kung magpapaayos. Sino? Dito yan sa Makati. Tagig na pala ito ngayon. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, nandito naman po tayo ngayon mga sir para magbigay ko ng konting tips and ideas